hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oh my gosh, wait lang, teka lang. Teka, nangangat yung puwet ko, teka lang. Teka, wait lang, live na ba? Ano, game na ba to? Teka lang, kuya, wait lang. Help, ang kate, paabot ng magkabili, paabot ng lipstick ko, di mo nagmamadali. I'm so natataranta! Yan. Yan ang mga napapala ng mga nagmamadali. Tingnan mo, kagaya mo, kuya, nagmamadali ka na naman sa kalsada. Alalahanin mo, may end cap, B. There are eyes all around. There are CCTVs all around. Oh my gosh, you have to be careful. It's a happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down the lerang atleta DJ Mara Tony. Sa programa, Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Si Aligaga, oh! Ay, sabi ko sa'yo, B. Tingnan mo muna yung zipper mo. Ayan, tingnan mo. Di mo na isara, no? Ang hiling mo kasi magmadali. Sabi ko sa'yo, hinay-hinay lang, B. Huwag masyadong take life slowly, B. Sige, para naman medyo magaan-gaan yung mood mo ngayon. Hinga mo ng malalim. Take a deep breath. Oh, breathe out na, B. Breathe out. One more time. Take a deep breath. Breathe out. Tanggalin mo kasi mga kulangot para hindi nakakahinga ka na maayos. Anyway, ako pang inyong makakadaldalan. Magmula 3 to 6 p.m. yan ngayong araw. Today is June 13. Akalain mo yun, B. Ang bilis ng panahon. Maya-maya 2 days na lang. Actually, yung iba ngayon sumahod na. Ay! Asyan ka na naman, for the madali sa paggastos. Ayan, oh, saktong-sakto, may 10,000. Pambili ko ng Yossi. Perfect. Saktong-sakto, may 10,000. Ayun, kakain ako dun. Kahit... Oh, yan. Kakain na naman ng crispy pata. Sasakit na naman ang tiyan mo, kuya. Ay, nako, dahan-dahan lang tayo. Take things slowly ngayong araw. Biyernes na. Masarap ng huminga, masarap ng humilata, masarap ng magpa-baby sa kanya. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. Ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Or na makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.